Okay, updaters, alam nyo, maraming nagre-request sa akin na i-guest ko itong next guest natin. Ay, siya lang naman ang tinatawag na Viva Max A-lister. At syempre, ang bagong addition ngayon sa Black Rider, si Angelica. Kang. Hi, everyone! Hi, Kuya Nelson! Thank you, thank you so much for having me. <laughs> Nung naghiwalay si Bea at si Dominic, nadawit yung pangalan mo actually, ang dami pong nagtag sa akin na, oh, kilala mo, ano, oh, nag, ikaw daw yung reason ng break up ni Ganto, ganyan-ganyan na, ni, ano, ni Bea, kan ni Dominic. So, every time po na lumalabas ako, nakikita ko yung mga tingin sa akin ng mga tao na parang, Hit na hit nila ako. Oh. Yung mga sexy actress, di ba? Nakakakuha sila ng indecent proposal. Nakakakuha ka ba ng ganun? Yes, ang dami po. May love life ka ba ngayon? Um, ay, hindi naman po sa pag-aano pero marami po. Naku, thank you very much. Yung pa mo. Alam mo, uh, when I first met you a few days ago no, na-interview ko kasi ito si Angeli Updaters at talagang isa lang yung nasabi ko sa kanya, alam mo ang ganda mo in person. Hi, <laughs> ay, thank maganda you, thank ka on screen you. pero grabe, mas maganda ka in person. Like you're thank so you young. So much. Teka muna Angeli, ilang taong ka na ba? Ah, uh, 22 years old. Oh. You can be my kid. <laughs> yes po. Yes, claiming. Claiming. <laughs> Grabe. At, at 22 years old, eh talagang, you're a very empowered woman, ha? Thank you so much po. Oo. Oh, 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 oh. Teka muna, paano ka munang napasok dito sa Black Rider? Years before, habang nagsushoot pa ako ng Viva Max films, sa mga movies, parang Paunti-unti na lagi na sinasabi sa akin ng manager ko, bibigyan daw nila ako ng debut from teleserye or this time mainstream naman para makita daw ng mga tao yung acting ko without the sexy sexy scenes na makita daw ng mga tao yung totoong feelings ko kasi uh, pag na, na napapanood po nila yung movie ko, parang sabi nila may pinanguhugutan ka no ramdam daw po nila lahat ng lahat ng drama ko lahat ng iyak ko lalo na daw pag umiiyak ako naiiyak din daw sila kaya sabi nila maybe this time deserve mo naman magkaroon ng mainstream kaya thankful po ako na talagang plinano talaga nila sa akin mabigyan ako ng debut this time na makita ko sa teleserye Yeah. And after po na itong teleserye, meron naman akong um, movie na ginagawa para naman first on cinemas. And thankful ako. I think 2024 is my year and claiming the next years too. Oo. Kasi of course, you do a lot of movies sa uh, Viva Max. And ito na nga, nasa Black Rider ka na. And now you're actually doing another film. ah uh, ano yung film na ginagawa mo? Um, kay Direct Roman po, ang title niya ay Unang Tikim. It's about a lesbian movie. Parang isa sa mga nilook up namin yung blue na um, foreign film and happy together na Hong Kong film. Wow. And kailangan ko doon maging tomboy-tomboy. Kaya sabi ko, direct, may lapit ako ng workshop. Kailangan ko muna mag-let ano, ano, mag loose. And more on more on um, personality ko po. Girly girl. Kaya sabi ko, kailangan ko magpakatiga dyan, Direk. Oo. Oh, oh, Kasi alam mo, uh, di ba nakita ko yung mga eksena ninyo ni Ruru. Short of saying, talagang palaban ka eh. Pag nag-cut, parang mahiyain ka. Pero pag... roll na yung camera, iba ka na eh. Saan mo nahuhugot yun? Pag lagi kong nasa utak, pag pinanood ng family ko or ng mga loved ones ko yung sarili ko in front of screen, even myself, I wanna see myself. The confident me, kasi po, the real me is talagang mahiyain po ako, introvert. Pero... Isa sa mga nagpapakalakas sa akin yung Maybe, pag nakikita ko yung sarili ko in front of the screen na, uy, ako yan! <laughs> ano ako dyan? Confident ako dyan. <laughs> Pangarap mo talaga na maging artista? Yes po, opo. Mm -hmm. Nag-start ako na mag- Cosplay, tapos may nakakita sa akin na photographer from ABS-CBN. Sabi niya, gusto mong maging model. Uh, ilagay niya daw ako sa portfolio niya. Nag-start up from modeling. Then, after ilang years na gramp model, tas one time nakita ng manager ko yung post ko na nagmo-model. Sabi niya, gusto mong maging artista. And doon na po nagsimula yung pag-acting ko sa Viva. And now, nandito na ako sa Black Rider. Oo. Eh grabe yung unang tambalan niyo ni Ruru. First day niyo nagkita. Kissing scene. First scene. Kissing scene agad. Kiss agad. <laughs> Sabi nga namin, eto na, na hindi ka ba nagulat? Ang awkward, ang awkward naman ng first ano natin, ng first bonding na. Sabi ko, eto na yun. Eto na yung bonding natin pag after neto. eto na yun. Oo, oh, si Ruru mas na awkward. Thank you, Viva. yun yung inaano, yun yung tinaano, tapang naman itong babaeng to. Parang siya pa yung ano, okay na to, sige na, okay na. <laughs> Trabaho lang po. Oh, as a professional. O, oh, oh, yun lang talaga, no? I mean, kasi kailangan tignan mo lang siya as, a, uh, you know, as trabaho nga. Para wala ka ng ibang iisipin pa. Parang, oh pag, um, pag sinabing kiss, kiss. O, oh, pag cut, cut na. Opo, ang lagi ko pong nilalagay sa isip ko na kung paano ako magiging better as an artist at makita ko ng mga tao na uy, iba to ha. Ano to? Magaling to. Ganon. Kaya gusto ko po laging kahit man sa intimate scenes or um, outside intimate scenes, talagang sineseryoso ko po kahit. Um, eh, I mean, I, uh, hindi naman po sa ano na gusto ko makita ng mga tao na magaling ako umacting. Pero Angeli, ang alam ko kasi, walang bas-bas sa tatay mo yung pag-aartista mo. Totoo ba yun? Opo. Ang tatay ko po talaga, he's uh, a uh, military general. Tapos, ang wow. gusto niyang ipagawa sa akin, more on marathon, sports, basketball, volleyball, taekwondo. Sabi niya sa akin, <laughs> tomboy na tomboy. <laughs> Oo. Yun yung misconception eh. Pag sinabi mong tomboy, hindi sila lesbian. Uh, not necessarily lesbian sila. Pag sinabi mo kasi, ang totoong tomboy talaga eh, babae, eh, pero yung brusko, kumilas, yung kung kumilas na uh, yes. Uh -huh. mm -hmm. So, yun pala yung gustong pagawa sa'yo ng tatay mo. Mm -hmm. Sabi, Uh, pinapa boy cut niya pa ako. Sabi niya sa akin, ano yan, pinapa boy cut kita kasi pag nag-shampoo conditioner ka pa, less money pa yan. Kinukumpit niya sa akin. After ilang years, pag nag-shampoo ka, oh, ang daming pera mawawala sa'yo. Pero sobrang well-off po ng dad ko. So, sa sobrang well-off niya, ganun din siya kakuripot. Kaya siguro, ganun siya ka-well-off. Mm -hmm. <laughs> Pero, ito ba, I mean, of course, yung pagpapasexy mo, uh, how is your family taking it? At first um yung mom ko po talagang hindi siya natuwa mm -hmm. dahil nung pandemic hindi na nag face to face nun sa school doon na din pumasok yung mga mental ano na mag-isa ako na parang nade-depress din ako kaya nung minessage ako ng manager ko na gusto ko bang mag-film sabi ko okay ano unang pumasok sa utak ko ay makita na ako sa screen tapos andami kong makakasalamuha ng mga tao parang normal lang na pagpunta ko dun sa sa unang movie na ginawa ko, nakita ko kung uh, kung paano yung backstage na mga shooting, mm -hmm. mga iba't ibang artista kung paano sila yung passion nila, lalo na yung mga director and prods. Tapos mm -hmm. sabi ko, pag mga ibang mga tao pag nakikita nila sa harap na sa uh, uh, sa screen parang akala nila yun na talaga yun. At the back of the cam, ibang-iba na maraming tao, talagang mm uh, pagkakat may tatakbo sa para um coveran ka or mga mm -hmm. sobrang prepared po sobrang professional kaya sabi ko sa ma'am ko kinol ko siya nung unang scene ko ng sexy sabi ko ma pag may nakita kang movie ko na ganto ganyan ganyan na, na nakahubad ako o may sexy scene ako ano ah wag ano hindi ganun talaga inexplain ko sa kanya lahat nagulat siya. Sabi niya, kailan ka pumasok dyan? Kailan ka nag-ano, nag, ano, nag -film? <laughs> Bakit ka nagde-decision sa sarili mo? Eh, high school pa lang ako noon. Sabi niya, anong pangalan ng ano, ng director? sa kanong may-ari niyang pinagagawan mo? Pagdadasal ko yan, eh, ano po siya? Pastora. <laughs> <laughs> Kaya, na, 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 ano na, naano siya ng una, medyo hindi niya tinake as a good good mm -hmm. thing. But after four movies, nung nakita niya na talaga may passion ako sa nakita niya na talagang sineseryoso ko yung pag-a-acting ko at hindi lang gusto ko pumakita makita ng mga tao hindi lang sa mga sexy scenes kundi may emotion din ako when it comes to true, uh, when it comes to my craft sabi ng mom ko basta wala ka natatapakan na tao mahal mo yung ginagawa mo at masaya ka sa ginagawa mo pagpatuloy mo lang yan and ngayon thankful po ako na blessings pa patuloy-tuloy na yung mga blessings pero Angeli of course alam naman natin pag yung mga sexy actress di ba uh, nakakakuha sila minsan ng propositions yung mga uh, tawag dito yung mga nag offer sa kanila ng uh, ano uh, indecent proposal nakakakuha oh, yes. ka ba ng gano'n? yes ang dami po ang dami nag chat sa akin sa Instagram tapos how are you mga... taking it teka muna For so somebody as, as young at, as you are, di ba? 22 years old, tapos makakatanggap ka ng mga ganoon Up until now, ano po, parang naapektuhan pa rin ako kasi minsan naisip ko, wala naman akong ginagawa. Hmm. Uh, alam ko sarili ko na uh, I took my mom's advice very in, sa puso, sinapuso ko po talaga yung advice sa akin ng mom ko na wag, wala akong tatapakan na tao, mahal ko yung ginagawa ko. Kaya pag may nakikita po ako na ganong mga issue, parang nasasaktan ako dahil ba nagsimula ako sa gantong career, kaya yan ginagawa ng mga tao. O marami ba talagang nagseselos sa mga asawa at jowa nila? Oo, kasi pinapanood ka eh. <laughs> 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 Binakaway na ba sa'yo? Pero, sa may wala po nang away pero may nakita ko nag-aaway sa harap ko. <laughs> <laughs> Trabaho lang po. <laughs> Balik tayo din sa ano. How do you Of course, what do you tell them? How do you tell them off oh, pag merong indecent proposal? Um at first nirereplyan ko po lahat na eh, sorry, hindi po ako nagaganyan. I don't do that. Pero ngayon po hindi ko na sila nirereplyan kasi na paulit-ulit na lang po. So, it's pointless, di ba? Po, yes po, totoo. Saka kung alam lang po nila kung magkano yung nakukuha ng mga artist na ginagawa ang mga films na ganoon Siguro po, walang magkaka-issue na may mga indecent proposals na ganyan. <laughs> <laughs> But kahit naman po, kahit naman po, gano'n lang na nakukuha ng mga artist. Um... Depende pa, I think depende pa rin po yun sa individuals kung paano nila i-take yun. sabi mo nga, hindi ka kasi ganong klaseng tao eh. So, okay. yun. Kaya tigilan nyo na si Angeli, tigilan nyo na. <laughs> <laughs> Pagdadasal kayo ng nanay ko. Pero Angeli, of course, nagsisimula ka pa. Sabi mo nga, ba diba? 2024 is your year sa industry. Nagsisimula ka pa lang. Alam mo naman, ang showbiz punong-puno ng intriga. Ready ka okay. ba dyan? Okay. Ready, ready, give it all to me. The more na nakakakuha ko ng na ganyan, alam ko na the more, sabi nga nila, the more na bashers or the more na issues, the more na sumisigot ka. Kaya kahit lahat na ng issues, ibigay nyo na sa akin, okay lang. Totoo ah, <laughs> hindi ka naapektuhan. Kasi na, parang may natatandaan akong issue sa'yo. Opo, oh, uh, uh, ano po yun? Kasi nung naghiwalay si Bea at si Dominic, nadawit yung pangalan mo. Oo. <laughs> Anong Ang dami po actually. Ano paano mo hinarap 'yon? Actually, ang dami pong nagtag sa akin na. Oh. Kilala mo ano? Oh, nag Ikaw daw yung reason ng break up ni Ganto ganyan-ganyan na ni ano ni Bea sa ni Dominic. Pag at sa every time po na lumalabas ako, nakikita ko yung mga tingin sa akin ng mga tao na parang hit na hit nila oh kaya no time na yun, <laughs> hindi mo na ako na ng one week <laughs> hindi mo na ako nagpakita sa lahat pero nat nakatuwa lang po na na kahit papano na nakilala nahiki ko ng mga tao even mm -hmm. though it's not in a good way nakikilala pa rin daw pero trabaho lang po Dominic and Bea <laughs> I love you po pero okay sa mga uh, sa mga... ito sagutin mo na Fact or fake news fake news po fake news siya hindi hmm. po hin, actually hindi po kami never ko pa po naka-work si Bea and Dominic um hmm. and I hope I work with them um in soon soon oo oo, oo. ang weird lang sabi ko nga uh, pero magkakilala kayo ni Dominic personally hindi naman oo po hindi din Oo, ang weird no sumisikat <laughs> ka na talaga Angeli Kasi parang binibigyang inaano ka na ini-issue ka na ay ito yung ano parang ito yung dahilan sa katingin sa akin ng mga tao pag lumalabas ako na no, taray na taray talaga sa akin parang ako talaga yung reason ng break up nila <laughs> gusto ko mag-explain sa kanila wait hindi po hindi po kami magkakilala hindi e, yun nga parang may explain sa dami na yun di ba no hindi mo naman pwedeng isa-isa mo kausapin hindi po ako ang ganito ayan hindi po plus next na naman hindi po ako <laughs> grabe first time mo lang ba nagsalita tungkol dito am um, hindi po ako, uh, sabi sa akin ng manager ko na wag na lang, wag po ako mag-ano kasi it will die down naman daw. At alam kong alam ko naman daw po sa sarili ko na wala talaga akong ginagawa. Hayaan ko na lang daw po. Oh, pero at least, di ba, nalinaw mo dito for the first time. Opo, malinis po ako. Iba po, uh, iba po ang Angelina na nakikita niyo in front of screen at ang, ang Agnes na outside of screen. <laughs> Oo. oh. Teka muna, pag sa likod ng camera, si Agnes yan eh. Sino ba si Agnes? Ano ba siya? Anong klasing tao siya? Si Agnes po ay sa totoo lang mahiyain, uh, palangiti, palatawa, saka introvert po. And sobrang magkaiba talaga sila si Angeli. Pagdating kay Angeli, confident, um, powerful um women empowerment and everything pagka off cam biglang switch off wait lang po nahihiya ako <laughs> oo <laughs> oo oh, oh. Oh, oh, so parang may switch ka rin na pag okay take na tayo nagiging angelica na yes po oh, oh. kaya minsan kapag uh, nakikita ko ng mga tao na si Angeli at Agnes at the same time. Akala nila mataray ako kasi si Agnes talaga mahihain, hindi po nagsasalita. Isang tanong, isang sagot. Pero ang nakikita daw po nila sa aura ko daw na um, very pure. Um, talagang pure daw po yung aura ko. Pero pag nakikita, na unang kita nila sa akin as Agnes at Angeli, akala nila mataray ako kasi ang Agnes, di masyado nagsasalita. Pero pagdating sa Angeli, talagang all out tuloy-tuloy uh, kahit mm -hmm. anong ibigay mo na topic tuloy-tuloy lang mm -hmm. med sobrang jolly pagka switch off pag Agnes tahimik mahinhin laging mm -hmm. uh, minsan na nahalata ko po yung sarili ko laging nakayuko. sabi ko wait lang baka iniisip ng mga tao mataray ako kasi mga iba narinig mm -hmm. ko ay bakit taray niya ganyan-ganyan gusto ganyan. wait lang po hindi ako mataray <laughs> nahihiya lang po <laughs> Oo, ito. Tawagin natin si Angeli. Wag na muna, wag na si Agnes. Pagpahingay mo muna si Agnes. Tanungin muna kita. May, may Magkakaroon tayo ng small game. Bibigyan kita ng pangalan ng isang kapuso actor. Tapos kung anong unang-unang word na pumasok sa isip mo, yun ang sabihin mo. Oo, si Angeli to ah. Si Angeli to. Papasokin mo muna sa kwarto si Agnes. Okay, si Dennis Trillo. Ah, uh, hot. Hot. Wow. Wow, <laughs> ano hot. Ah, uh, hot, hot. That's Bakit it. hot? Um, ano po, very charming pagdating sa pag-a-acting. Talagang I look up to him. Idol talaga, no? Idol po. Oo. Oh, oh. oh ito. David Licao ko. Friend. Lagi ko um, I've met him Uh, countless times pero hindi po uh, friends of friends mga I I mean I met him count uh, some some of times from outside ah And yung may uh, may mga kasama siyang friends ganon or yes uh -oh. so may common friends kayo common friends ayan oo oh. Uh -huh. uh -huh. natin na mamaya ha? sabihin na naman <laughs> <laughs> so, Mamaya ikaw na naman, ikaw ang pambansang dahilan. <laughs> <laughs> Jack Roberto. Strong. Strong. Bakit strong? Um, nakikita ko po lagi 'yung mga videos nila Barbie, nila David, sa kanila Jack. Daming taong nang babash talaga sa kanila as an actress. Nakikita ko po, alam ko po kung paano maging i-partner ang co-actors and co-actors. And ang daming nang babash sa relationship nila. Eh, alam ko din naman po na trabaho lang and he's taking it um he's very strong na mm -hmm. I look up to him too. Oo, oh, oo oh, oh, no. Tama no. He's very cool about it kasi alam niya trabaho. Yes, very na. very cool. Oo, oh, oo. Oh. Mm -hmm. kasi yung iba 'di ba, tapos galit na si Jackie <laughs> B. Eh. Oh, last na lang. Alden Richards. Ah, uh, cute. Dahil sa dimple niya. <laughs> <laughs> dimple kami, may dimple din ako. <laughs> Ayan. oh, malayo mo 'di ba? Magka-dimple to dimple kayo. <laughs> Grabe. Pero ito, of course, uh nalilinya ka na ngayon dun sa mga se serye. Do you see yourself na at some point iiwanan mo 'yung pagpapasexy? Um I think Every part of my movie, my project na as an artist, this craft is given to me to color the script and kung ano man po ibigay sa akin na na project at blessings, tatanggapin ko po 'yan. But as much as possible, I want to see myself and the people to see me more about my acting. Mm. Feel ko po um marami na akong nagawang movies na na deep uh, uh fresh breath naman sa another character another genre hmm. another um craft naman na na action naman sana hmm. naman next time um mabigyan ako ng blessings na na comedy gan ganon Hindi, paano na kung iba na ba mga binibigay sa action tapos and then comedy pero may pa-sexy pa on the side okay lang sa iyo yun? Um, to be honest po, nung nabigay sa akin yung teleserye, parang sabi, daming, daming nag-message sa akin, pati yung family, sabi, wow, ano naman, uh, uh, mainstream naman, mapapakita mo naman yung sarili mo na hindi naman more on bed scenes, more on pa-sexy, yung talagang totoong acting mo. I, I mean, uh, acting pa rin naman po yun, but this time, talagang acting na without sexy. Sabi ko, nga, ganyan-ganyan. pagka punta ko po sa Black Rider, medyo may sexy scenes pa rin po. Nag-message ako sa nanay ko. Sabi ko, ma, ano, uh, may sexy scenes pa naman, pero buong acting pa rin. <laughs> And add ko lang din po, I think I don't see myself as a sexy actress. Kahit mm -hmm. man, ayun yung mga sinasabi nila sa akin. I think I see myself as an act actress that was that project that's given to me mm. and kahit ano man pong project kahit sexy man o hindi artista artista pa rin po ako na ginagawa kong anong mga binibigay sa akin project ayan to put it in uh, in a proper perspective you are an actress doing sexy roles oh pero yes, sexy so. and... ka pero sexy ka <laughs> pinili mo <laughs> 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 hindi mo yan sexy ka Mm-mm. Ayan. Ah, teka, what's the sexiest part of your body? Um, I think my lips. Your lips? Ang dami po nagsasabi sa akin na nagpa-fillers ka ba? Nag mm -mm. Sabi ko yun, normal lang. I got it from my mom. Hindi, <laughs> at saka bata ka pa kasi para magpa-fillers, ba? Diba? 22 ka lang eh. At saka, ba diba, yun yung supple pa ang lips ng mga bagets ba? Diba? Mm, mm Oo. So, yun yung sexiest part of your body. I think so po, actually. Siguro, siguro po. Mm, -mm. Ayan. I'm <laughs> gifted with the eye that na at nakikita yung pag acting ko sa mata pa lang. Oo, mata-mata acting. Kayang-kaya mo yan. Oo. Oh, oo. Oo, expressive yung eyes. Oo, oo kasi di ba yung mga eksena mong ano, inaaway mo si Elias? doon sa ano black rider 'di ba yung uh, binato mo siya nung doon sa may sapa. talagang yung mata mo nang nilisik talaga eh ibang-iba talaga iba oo oh, oh. Well, kudos Ating to you po. ah oo oh, oh. kudos to you talaga expressive yung mata mo i have to give it to you eto kung pagbibigyan mo pa ako ng isang tanong ah uh, ko lang kasi he uh, sorry ah uh, sagutin mo na lang to or hindi uh, it's up to you may love life ka ba ngayon ma hindi naman po sa pag-aano, pero ko sa marami sabi mo, pong Sabi ko, ko sa sabi mo, marami. <laughs> <laughs> marami pong naniligaw, pero um, as of now, what comes, kung sino man nandyan, I'm happily, what, ang sabi, sabi nga nila, hindi mo alam ang buhay, kaya kung sino man ang nagmamahal sa'yo, ma ibigay mo din kung ano yung pagmamahal na binibigay sa'yo. Pero, ah uh, number one, God, family, career, uh, myself, career, and the people that surrounds me. So, Jowa wala? Jowa wala pa. Soon, totoo. sana asad ka na, Jowa. Four years ako single. Totoo ba? <laughs> yes. Sa so. so, dami na naniligaw sa'yo, wala kang sinasagot. Um, parang yung timing po. Ah, kasi Saka, nagsisimula yung career mo. Mm-mm. parang o tara uh, meet tayo ng araw na to pero nung araw na to pala biglang meron akong shooting mm -hmm. o meet mo yung family ko sa date na to date pala niyan meron akong event mga mm -hmm. mga interviews kaya timing po talaga I need um, patient na guy ah <laughs> <laughs> uh, asan ka na? <laughs> Teka muna, may, sa mga naliligaw sa may mga artista ba? Tayo lang naman to. <laughs> Uh, meron po, meron po. Meron? Taga GMA, taga IBS. Ah, uh, ABS GMA wala? We. Sana, sunay. <laughs> Angeli, bago ta ano, before I let you go, I turn the tables around. Ikaw naman ang magtatanong sa akin. Uh, Nagkaitan sure pa ano. Tapos ako na, uh, try kong sagutin. Okay po. Uh, Kuya, uh, Sir Nelson, ano, uh, ano po yung pinaka-challenging na on your scope of work, what is the most challenging that you've encountered? Challenge parati sa akin yung ilabas yung totoo alam naman natin kasi di ba hindi lahat ng tao kahit hindi artista kahit na sabihin mong yung mga nako ko na gumawa ng krimen or kahit na sinong in-interview ko merong mas ka na hindi nagsasabi ng totoo eh or uh, minsan may doubt ako as a person na parang ah hindi niya sinabi yung totoo so challenge para sa akin na ilabas ko talaga yung totoo yung parang Tanong ako ng tanong minsan, hanggang sa minsan umaamin na, minsan nakukulitan na kasi, so alam mo yon So it's always been a challenge for me, simula nung maging reporter ako na, kung paano ko ba ilalabas yung totoo sa isang interview. And until now, mahirap siya talaga. Since, sa yung mga ibang tao talaga, oh, oh. yung iba't iba yung personality nila. Kaya kailangan mo ipasok yung sarili mo sa personality nila para malabas mm. yung kung ano meron talaga sila. Oh. Ang hirap. I'm thinking about it. Oo oh, nga. <laughs> mm -hmm. Angeli, thank you very much. Nako, uh, thank you, thank you. grabe. Al alam mo, uh, al alam alam ko yung sinasabi mo eh, na naniniwala ako sa'yo na isa kang introvert. At mahirap pa sa, para sa isang introvert na yung sumalang sa mahabang interview. Kasi marami akong kaibigan na artista na ganyan eh. And kudos to you. It was fun. At uh, sobrang grabe. Inilabas mo talaga yung puso mo dito sa interview. And I really, really appreciate you for that. Thank you, thank you so much. Close your and, and ang saya, ang saya ng interview. Sana ganito na lahat na, Ay, masaya din naman yung, yung mga inter, ibang interviews. Pero mas masaya dito. Sana lagi na lang ganito. <laughs>